Hi guys, naimbag nga rabii when numalim yo amin gagayem. Ayan. Chef Tihos yu tatangal daw Ilocana sa America Vlogs. So, pag yamyamana kakabsat umay kayo man dito yung live ko. Ako, nagiting Ilocana niya. Hi, Genuine Ilocana. Hello, Jemima, Edesa Javier, Isa Calzada. Hello, salamat sa inyo guys. Ayan, napaga ang aking live streaming. Oh, tamsak dan ho, sabi ni Rachel Joy, ang ating bagong member yesterday. Ayan. Kabsat BD New Zealand, hello! 5 million in the house. Mega love shoutout sa inyo guys. Ayan. Pag yamyamanak unay, may kayo man dito live streaming ko, mga gagayem. So, aglapag lang kayo, magbalapag lang kayo. It's there in the fridge. La, sige, idatag mo palatapormang karitana. When? Ikabrao. Ikabrao. Nyadi nga Ilocano. Kabsat Vicky, hello, shoutout, host. Luto mo na ako, host, para sa panghalian. Salamat. Manong BD New Zealand from Kabsat Vicky. Wan, napalaos tiyaman ko kada kayo amin kakabsat. Napadak na nagurat. Guys, ticket time, ha. Ayan. Ading dungo. Vicky in Gilland from Kabsat BD, New Zealand. Wait lang, ako'y mag-picture ng aking mga natapos ng mga watch to watch. So, bakit hindi pa tinatapos? Kunting tiis na lang. Lai, promote mo tay premiere kung marudan damdama. When kagabsat, ada premiere na ni Kabsat BD New Zealand damdama no alauna media ti malang. So nga, anong pakadaan nyo guys? Hanak makali na kon unoy. Tita Apay ni CJ, ayan na, isuna. Andon. Hello, Ilocana. Hi, Epi Diaz. Hello. Mega love shoutout to you. Ayan, kumusta? Ti panagbiag dita Hong Kong. Ayan, ikang kati jacket mo, taglapag kati balay mo. Hello, sis Marie Paul nangankan. Ayan, kaya ayan guys. Maraming salamat. Finally, nakita na kita, sabi ni Epi Diaz. Yahoo, palakpakan! O, diba? Ayan guys, may premiere ang ating kapatid. Ada premiere na ating kabsat tayo, kabsat, damdaman ni Kabsat BD New Zealand, damdaman no alauna, imedya, ti Malem, DJ Pilipinas. Ayan. Hanyo nga lipatan ngay butos ni New Zealand. Ayan, maglapag ka lang ng bahay mo dyan, EP Diaz. 4 million in the house. Mega love shout out sa iyo. Ayan, baka naman Kabsat BD New Zealand, share mo ang ating live streaming. Ayan, viewing muna ako kay Ilocana from Epi Diaz. Ayan, viewing muna. Ayan, tamsak dan from Frame Up. Hello, Kabsat. Hello, Abunso. Ay, ado ti baro. Ado ti baro. So, magdikit-dikit ka dita. Haan, baro kada balasang. Epi Diaz dan na po pasukli, sabi ni Jemima.
Jemaimano, no makan ka video da, tapos nag-comment ka, han mo nga ikanti, han mo nga ilaplapag adi link mo di jay ko na. Okay, tapos han mo ikanti subscribe me back, give me ganon ha. Huwag kang maglagay ng ganon para balikan ka nila. Thumbs up kabsat, sabi ni Expat TV. Thumbs up dan po, sabi ni Beno. Salamat sa mga patamsak nyo dyan. Thank you so much mga abangers. Hello. Ayan, ang dabaharang na. Thank you so much mga awan harang na guys. Daharang na no awan. Na-open ko naman tayo. Ayaw niya. Wait lang, tignan ko nga kung na-on ko. Anina, tamsak ulit kabsat. Wow, salamat sa patamsak mo dyan kabsat, ana. Expat TV. Ayan, napaka-supportive. Awan kanyak, tamsat ulit kabs. Awan kanyak. Uwan apay awan kat naka-on met. Naka-on naman ang aking naka-on naman ang ating harang. Makadamdama. Kakabsat, siriken nyo tabalay ko, tasubyan kayo ti sa nga burnay nga basi, sabi ni Kabsat. Siriken nyo databalay ni Kabsat Bidi New Zealand, guys. Adda ka no ti basi na. Wait lang, tailapag ko da di balay na nga dakkel. Bidi New Zealand done from Jemima. 8 million in the house. Mega love shout out, guys. Nagpakan na aso dyan. 7 million in the house. Mega love shout out. Yan, wait lang, tag-share na man. Hi, Beats of My Life! Hello, Sisi! Wow, sa wakas nakadalaw ko din sa aking munting bahay. Agibati ka, titinelas na sumkumpet kabsat Jemima. Ayan, mga kabsat data, kanakam data. 6-time refresh, awan lata harang na, kuna na ni Abangers mode na. Bakit kayo? Wait nga, ulitin natin. Limited daw. Bakit naging limited ang ano? Wait lang. Musta, shoutout sa lahat from Beats of My Life. Ayan, may jacket ka na sis. Pwede ka nang magbaba ng inyong bahay. Bakit walang harang? Kaloka.
Oo, bakit wala until now? Bakit wala kang harang? Dito'y lang. Hotdog ni wow, salamat naman. Wait lang, ayusin ko lang yung harang guys kasi bakit hindi siya naghaharang? Bakit naka-limited siya? Agad-agad, limited. Baka pwede, baka ano, i-change ko lang yung aking title. Kaya lang nagkaganito ah. Ngayon lang nagkaganito ang ating Unawan pa'y harang na dito yan po. Wait lang. Sige, dikit lang kayo dyan guys. Lapag lang kayo ng bahay nyo. Tita agnak pa lang, inak lang mangan haha. Sula ubraek ko, nag-refresh. Wala din sa akin. Bakit anong problema? Wala siyang harang. Hindi ko alam. Hi, Sis Debbie. Wala pa din. Ha, bakit? Only members of this channel can send this. Uy, bakit may ganon? Wait lang. Hala, asan na yun? Bakit may... Balik po! Anong nangyari? Hindi ko alam anong nangyari, guys. Wait lang. Nagkasang. Iba yung napindot ko, guys. Paano na lang napipindot ko?
Bakit siya nagiging limited? Limited ad suitability sabi niya. Ha? May ganon? Bakit ano? Dikit-dikit lang yan guys, ayusin ko lang to. Naging bagtit. Hi, Deshi Signature. Hello po. Nahiya tuloy ako nag-message kanina, lol. Hindi. Nagkamali lang ako ng pindot. Nagkamali lang ako ng pindot assist bits of my life. Hello, ading ho, sabi ni Christine Garanda. Hello po, ate. Hello sa inyong lahat. Hello po, Pastor Desi Signatures. Hello sa iyo. Salamat po sa pagpunta. Bigyan ko po kayo ng jacket. Kakaloka yun, no? May jacket na po kayo. Natatawa ako. Wala talagang harang. Hindi ko maayos. Kasi naka-limited siya. Hi, GZ! Hello! Hi, salamat sa pa-BG. Tamsak dan ho. Salamat. Magbabala ka ng bahay mo dyan, sis. Bits of my life and Desi and Abangers. Magbabala kayo ng bahay nyo. Magbabalang kayo ng bahay nyo dyan, guys. Yan mo na yung harang. Bakit walang harang? Hello, GZ. Hi, Desi from GZ. Ayan. Zay. Wait lang, isa-send ko. Ayan. Sis Maripol, i-check ba yung second box? Sinend ko dun sa sa video, sa messenger. Kakaloka naman ito. Bakit ayaw niya?
Yeah, naglapag. May bayad ba magbaba ng bahay, lol? Wala. Magbaba ka na ng bahay mo dyan, sis. Walang bayad. Hi, CG Gomez. Hello. Joke lang, haha. Miyan nyo na lang yung harang-harang ngayon. Bakit walang harang ngayon? Ayan, joke lang. Ayan, nasa California ka, sis, ana? Bits of my life. Sis. Ayan, magtikitan lang kayo dyan, guys. 7 million in the house. Thank you, Desi mo. Sabi ni GZ. Naka-BG si CJ Gomez. CG Gomez. Oo, dito ako sakali ikaw. Dito sa Tennessee, si Maripol nasa California. Si Maripol and Nigel Mar. Nasa California siya. Really? Hello, Bits of My Life from Christine Ragunton. Ayan, 6 million in the house. Mega love shout out. Ayan, Bits of My Life. Hello. Ano oras na dyan? It's 10:39 p.m. Sis. Tamsak Dan. Bits of My Life. Hello from Sis Maripon. Shout out everyone from CG Gomez. Ayan. Ayan. Salamat sa patamsak. Hi, sis Smile. Hello. Tamsak Dan, sis. Ayan. Salamat. Hello, sis Maripol and CG Gomez Christine from Bits of My Life. Hello, Don Tomas, the Time Lord. Hello, host. Ayan, 11 million in the house. Mega love shout out sa inyo, guys. Hi, Ken Koy Pinoy. Hello, Pete. Hello. Ayan. Bits of My Life, San Kasakali from Sis Maripol. Ayan, Ken Koy Pinoy. Hello, salamat, Pete. Kunak no 11, kala ko 11 a.m. Pilipinas time yung premiere mo. Hindi pala, gabi pala yun. Bakit kaya wala akong harang, sabi ni Sis Smile. Oo nga, walang harang sis kasi nakalimited siya. Hindi ko alam kung bakit siya nakalimited.
Thumbs up dan ate from kay Bayan Vlogs. Guys, pa-thumbs up at iwan ng bakas. Babalikan ko kayo legit here. Premiere ko mamayang 8 p.m. Pilas time. PM Ajay, sabi niya. Oo nga. Dapat PM dito oy, ngag-LS ka, ay ngag-premiere ka, tama ka umay na. Ayan, Beats of My Life, shout out from CG. Oh, kaya po pala nanibago lang ako, sabi ni Sis Smile. Oo nga, hindi ko alam kung bakit siya naging limited. Kakaumpisa ko lang eh. Tamsak, sabi ni Kay Bayan Vlogs. Wow, bunso, salamat. Dito lang sa Long Beach sis kayo. Ayan, taga Bayview din si Ate Marifol. Yan sa Cali. Baka magkalapit lang kayo. Ayan. Hi, Masabiel. Hello, host ang Sakdan. Hello, Masabiel. Suktaklatan ko na. Hello, Kenkoy Pinoy. Don Thomas, the Time Lord at kay Bayan Vlogs from Beats of My Life. Bay Area, Beats of My Life. Ayan. Nasa Bay Area pala si Sis Maripol. Kayo, Bayview ba yun? Bayview ata yung nabanggit ko kanina. Ayan guys, mega love shout out sa inyong lahat. Hi, Jamnix Vlogs. Hello, host Sakdan. Ayan, salamat. Aping, i-edit mo kayo. Ayan, may jacket na kayo guys. Dito ilang kapitana. Kay Bayan Vlogs, tamsak. Wow, daming ninja. Wow, sabaw naman. May pang-rest back tayo dyan sa mga magra-graduate. Hello, Jamnix Vlogs from Beat of My Life. Pa-jacket ko ho, sabi ni Jamnix. Means, ayan, may jacket ka na. Kahit hindi ka magsabi, bibigyan kita ng jacket. Marami ang supply ni Kuya Well ngayon na jacket. Hello sa lahat ng andito, sabi ni Sis Ismael. Ayan, puntahan nyo sila ng bonggang-bongga. Five hours drive. Wow, ang ano naman? Ang layo pala. Ayan, puntahan nyo na sila guys. Magdikitan kayo dyan. Wow, salamat naman kay Bayan Vlog sa mo sa patamsak mo. Bihis na for work. Ate, enjoy kayo, sabi ni kay Bayan. Hello, Beats of My Life from Jamnix. Hello, Lalabs. Lalabs sa work na. Sige, Lalabs, ingat. Sorry, hanak makatagal. It's okay. No problem. Yan, magdikit lang kayo guys sa aking mga binababa. Maglagay ng hashtag Ilocana. Tamsak ulit. Wow, 30 ng ating tamsak. 12 million in the house. Mega love shout out. Hi, Roy Joey, Hortezuela. Magbaba ka ng bahay mo dyan si Deng. Ayan. Naka-twice napunta na kami dyan. Maybe someday ulit pag di na kami busy kay Baby Marifol. Tamsak dan host from Resa. Ayan. Salamat Resa. Ayan, maraming bago. So, makipagkaibigan ka na dyan. Ayan, nagbaba ng bahay si Kenkoy Pinoy. Hi ate! Hello ading no host. Nakapashare nakmanin. Ayan. Hi Ate Eden Bitamog Vlog. Hello. Ayan, may jacket ka na ate. Pwede ka nang makipagdikitan. Don Tomas the Time Lord done to you from Jamnis Nins Vlog. Sorry guys, wala tayong harang ngayon.
Beats of my life. Sige, sis, kita tayo next time, sis, from sis Marifol. Oo, magkita na kayo dyan. Baka ano lang. Hello po, Bitso, sabi, Bits of my life from Rachel. Rachel Yudan po, sabi ni Jamnins. Ayan. Bits of my life, palapag ng bahay, sabi ni Jamnins Vlog. Can ko done to you po from Rachel. Ayan, magmahalan kayo dyan. Apay awan harang nalalabs. Hindi ko alam lalabs kasi naka-limited. Kaya walang harang. Hindi ko alam kung bakit siya naka-limited. Dinotopak ngayon. To account hanak na harang. Oo, wala talaga harang. Naka-limited lang. Nire-review pa kung bibigyan ng harang o wala. Nasa grupo ba si you, Marifol and my Gilmar? Hindi, dun sa harang-harang. Di naman nakikipag-watch to watch si Sis Marifol. Ayan. Ibigik ate lang. Sige lang. Start na kami. O sige lang. Mag-work ka na dyan. Kaloka ka. Hello, Eden from Bits of My Life. Jan is done from Reza. CG Gomez dan pabalik from Jamnins. Ayan. Magmahalan kayo dyan. Cheryl Ramos dan to you from Masa PL. Ayan, babalikan kayo mamaya guys kasi nagwo-work siya. Ayan, dikitan nyo din si BD New Zealand guys. Nag-ano lang siya, naka-BG. Sure ang balik nito. Reza, bahay mo po from Jamnins Vlog. 16 million in the house. Mega love shout out. May pinipicturan akong plinay ko kasi. Newbie here from OFW Kikay Channel. Hello sis, OFW Kikay Channel. Ayan, nakita kita dun kay Kapsat BD New Zealand. Ayan, bigyan po kita ng jacket, ate. Ayan. Napagkalang po ng bahay mo. Eden Bitamo Vlog, hello. Ayan, hello po host, Pulpak Dan Tamsak from Mamba Idol. Hi, Mamba Idol. Hello. Salamat sa pagbabalik. Ayan. Hi, OFW Kikay Channel from Bits of My Life. Hahawen Kabsat. Oy. Lokana kamit gayam. Ay, agyaman nakti. Panagumay mo dito. Balay ko nga basit.
Ayan. Hello po, Idol. Bits of my life from OFW. Ayan. Hi, palengke ka. Hello, palengke ka. Ayan, from Masabiel. Palengke, hello, host. Another thumbs up po from... Wow, salamat sa support, Masabiel. Hello, thank you so much. Maraming salamat sa pagpunta. Host, pwede ituloy niya ko pong mabagan pero balik na. Okay, sige. Hi, Starlight Sparkle TV, thumbs up. Hello sis, salamat sa pagpunta. Ayan, dikitan po natin si Starlight Sparkle TV, guys. Ang isang member natin. Ganda ng host, sabi ni J-Lord TV. Hello, J-Lord. Salamat sa patamsak at saka pagpunta. Hi, Timang Channel. Hello, Kapsat. Kumusta? Ayan, pwede ka na magbaba ng bahay mo, Timang Channel. Salamat po, host from Starlight Sparkle TV. Ayan, mega love shout out sa inyo, guys. Ayan, 16 million in the house. Ayan, laging nagpo-post yung mga play all ko. Starlight, okay na po ang saging mo from... Grabe, host, ang 2004 na bumaba na... Hala! Grabe? Talaga? Yung 24 naging 600 plus na lang? Ay, bumaba pala ng 612. Wow, grabe naman yun. Ang laki naman ng binawas niya, more than 600. Naloloka na ako. Ayan, 13 million in the house. Mega love shot. Babalikan ko po kayo. Palamigin ko lang from Starlight Sparkle. Hi, Damarly Journey. Hello, host, and hello, everyone. Hi, sis Damarly Journey. Salamat sa pagbisita. Wow, sa wakas nakabisita ka sa aking munting bahay. Ayan. Thank you so much. May jacket ka na po. Come here na. 600 the watch hour na lang. Hala? Grabe naman yung binawas niya. Nagtira pa. Salamat po sa
Good morning, sis. Mega shout out from March. Uy, video lang sis dito ako sa... It's okay, sis. No worries. Ano, sis March. Uy. Kahit ano lang. Okay. Masabiel, done to you from Reza. Magbakas lang po at mabalikan from OFW Kikay. Buti may wifi dito, sis. Sabi, okay lang, sis. Ano, March. Uy, paakyat mukbang ako. Sige, sige. Ayan, you're welcome sis, the Marley Journey. Ayan, ang kaibigan ni Ate Jeline sa kusina. Yan na yung hagdan sis. Grabe, ang sayang yung 1 month na pagod ko na wala ng parang tula. Oh, baka ibalik din niya yan. Grabe yun. Grabe naman yun, nakakapanlumo. Ayan guys, dikitan niyo po si March. Uy guys, wait lang at ibababa ko ang kanyang bahay. Dikitan niyo lang po yung aking mga binababa. Hi Kapitan! Hi Captain Minero! Hello! Wait lang. Hi Edlin Channel! Kabstan! Hello Edlin Channel! Hello! Kumusta? Ayan, iniwan mo ako sa LS mo, bruha ka. Mamba, idol done to you from Eden Bitamog. Nagpapahimas ka na naman, oh. I'm busy here. 15 million in the house. Mega love shout out. Uy, ang laki naman yan. Sino yung nawalan ng ano to? WH? Si Starlight Sparkle TV. Ano, yung tinira daw niya yung nabawas is nasa 1.8. Wala ba dun sa kwan mo? Chinek mo ba dun sa monetization mo? Ang swerte ko, walang harang today. Oo nga, walang harang today. Kaloka. Baka nasa kwan lang yun, nasa monetization. Check mo kung dun nawala. Saan ba siya nag-check? Sa monetization ka ba nag-check, sis? Akyat ka ate Pilipina. Kasi minsan kasi parang nawawala pero nandun lang yun. Ay. Ano, ibabalik din yun. Bakit babalik din yun? Bakit ayaw na niya magbaba ng ng hagdan. Wait lang. Doon na lang sa i-copy ko na lang tapos sa YouTube ko ibaba. Sa StreamYard ayaw na niya. Wala na, malamig na tong minuto ng asawa ko. Sarap pa naman sana, oh. Yes, host, nag-get ako ngayon, sabi ni Starlight. Sa monetization daw. Pasok lang ako sa'yo, sis. Pag andyan ka pa uwi ako, our next LS, palabas kasi mina. Sige, sis. Ilang buwan na yung live, at yung channel mo. Sino ba siya? Sino? Si? Starlight Sparkle TV. Wala akong mabasang Starlight. Ay, nandyan. Ilang kwan na yung sa'yo? Ilang buwan na, Starlight? Hello, happy birthday, sabi niya. Sinong may birthday po? Grabe naman yun kahit naglaps na ng Yung banana ko hindi nawala, pero yung WH ko nawala, nagtira pa ng 612, sabi niya. Ilang buwan na yung YouTube channel mo, sis Starlight. Pero sobra naman yun kahit 4 months pa lang ako sa YT, sabi niya. Oh, baka kamay babalik ngayon sis kasi yung kaibigan ko na 'di ba nag-apply na siya ngayon. Tapos pag-check niya ng monetization, nabawasan siya ng 500. Pero na-money naman siya. Kaya babalik niya siguro 'yan. Kasi naglolo ko minsan eh. Today lang ba? Minsan naglolo ko yung YouTube. Kain mo dyan yung Ate Maricel. Ako din nawalan ng asawa ko malamig na. Kaya hindi na masarap. Pero masarap to. 1.8 ka dyan. Chicken, binake niya. Sarap pa naman. Nag-ulam kami ng polyo na may sahog na sardina. Ginisa. Hello host and co-host from Javier.
Jacuzzi. Hello. Kain. Ngayon pa lang ako kakain. 18 million in the house. Tignan nyo to. Oh. Papalambing na naman. Di pa nga ako nakakabili ng pusa eh. Pusa ang gusto ko eh. Mahirap kasi mag-alaga ng aso. Maano to. Gusto ko naman yung aso kaysa pusa. Gusto ko ng aso. Kaso nga, magastos ang aso Alam eh. na patamsak. Ayan. Bubukbang ang ating focus ngayon. Nagmukbang. O, ngayon pala ako kakain eh. Nagutom na nag-LS. 16 million guys. Mega love shout out. Hi sis, dito na ako. Sabi ni Benji Aquino. Wait lang, tingnan natin yung bahay mo sis Benji. Kung mapag-graduate ka namin. Ginagamit ba ni ano to ni Starlight na pang play all yung sa ibang tao yung channel niya? Hindi ko alam. Pag sumasali kayo sa mga watch to watch, try to not use your own channel. Dapat may media kayo. Ano yung ginagamit? Kasi nagpapalaro din siya ng WH pala ata. Okay lang pag money na. Kasi si YouTube yung ano to. Ay, malayo pa yan sa Benji. Dapat 950 ganon. Para ma-push sa 1,000. Ayan. Kagabi nag-check ako, okay pa siya. Ngayon nag-check ko, 612 na lang siya. Lagi ako nag-check kasi may nag-play sa akin ng WH araw-araw, sabi niya. Ninja lang daw. Baka mamaya sis, check mo ulit. Baka tinopak lang si YT. Kasi tinotopak minsan si YouTube eh. Ayan, nandyan ba si Kapsat BJ New Zealand? May premiere po siya mamaya. $17 million in the house. Mega love shout out. Bakit si Pilipina? Wala pa. Ading din mo, follow ko na namin BJ New Zealand. Hello, BD. Gutom na. Eden Channel Danton. Ate Eden. Gutom na gutom. Ito naman, kumain ka na? Ayan, nagbaba ng bahay si Palente, si Mamba Idol, dan na daw sa iyo, Edlen. Iba yung naibaba kong link, ha, sabi. Sige, host, clear ko lang yung laptop at mga CP ko, baka sakali bumalik. Refresh mo lang, sis. I-restart mo muna. Sige, sis. I-restart mo, wag kang mag-alala, babalik din niya yan. Grabe naman siya. Naloka ako doon. Ano to? Iwasan mo din yung paano ba yun? Starlight, iwasan mo din yung mag-login sa mga maraming gadgets ba? Yung nakalink ba? Yung wag mong i-mix yung ibang ninja mo dun sa main channel mo. Uy, Shawarma King, hello! May dollar siya. Ayan. Ano yan, ate Pilipina? Hi, Shawarma King! Sabaching Ching. Anong ano yun?
Yan, dikit-dikit, guys. Wala yung boses mo. Nawawala ulit. Mm. Hello. Ano Shout na nga ba out yung Maricol from Shawarma. Oy, samahan mo si Sis Maripol magmukbang shawarma king. Matapos ko na matapos, so kahit malamig na siya. Bakit pinainit mo? Sa air fryer. Yan, Benji Aquino Pulpak from Mamba Idol. Cute met uray taba ching ching kunana. Cute? Kay aso. On the way Reza from Mamba. Ayan, OFW Dan from Racel. Ayan, sumrek akon. Sige, ingat Kamsat. Shawarma King. Ingat sila sa'yo. 8 million in the ha? 18 pala. Hi! Nag-ulam mo ka. Nag-ulam siya ng nag-ulam siya ng manok. Bawal naman yung buto ng manok sa iyo. Edlen Channel Dan, please pasukli from Benji. Ha ha ha. Shawarma dating dikit po from Racel. Salamat, sabi ni Shawarma. Oo, nagbayad ka damdama. Shawarma. Ayan, may isang dumikit kay Benji Aquino kasi nadagdagan yung banana niya. Bleh! Akyat ka na, Ate Pilipina. Hello po, host from Birds Guitar. Hello, Birds. Kumusta? Kumusta, Kabsat? May LS ka ba mamaya? Hi, Miss Libra Vlogs. Wow, salamat sa pagbisita. O, di ba? Yung mga nadikitan ko kahapon, nandito na sila lahat. Kaya maganda pa lang nagdidikit sa iba't ibang LS. Opo, Kabsat, mamaya mga 2 p.m. Edlen Channel Dan from Mamba. Nakagulat naman LS mo, host. Nakagulat na naman. Bakit? Sige, palengke ka. Sige, sis, Masabiel. Thank you. Nandito na kami patapos na po si Baby. Ayan, Barts Guitar, drop mo yung link natin ng LS dun para punta sila dito. Para punta sila dito. Present David, biglaan kasi buti talaga dikit kalimbang, sabi ni Borge. Oo nga. Kala ko premiere sabi ni drop mo yung link natin dun, Kabsat Borge. Yung para lipat sila dito sa atin. Tapos, 2 o'clock ka matapos. Ang aga. Wala. Uy, may tao pala sa baba. Kung tao. Tao, hayop. Ay, parehas sila ng damit, naka-color coding sila. Ni Nigel at saka si Auntie. Hi, Nigel, ma. Say, mangan tayo. Good night. Mangan tayo. Hey! Come here. Mangan tayo. Mang. No, come here. Say, mangan tayo. Hi, patay gutom. Tayo. Mangan
Mangan? Come on, say it first before I Tayo. go. Mangan? Mang. Tayo. Mangan? Mang. Tayo. Maturog ako. Maturog. Tagong. Maturog. Ay, nako, go. Good night, Nigel Mar. Good night. Good night, long hair. Ay, sa Bality Lotion ko na eh. Sa Bality Lotion ko, no. Saan ka pa? Ano ba yan? Grabe yung yung lotion niya. Thumbs up ulit, Kabsat. Salamat sa Ang lotion pag tumatanda na, guys. Yan. pagkalamang bahay mo dyan, Miss Libra. Pag rinaray yung Sige, Ma'am Ba Idol, kain ka lang yan. Karalapas lang ako, nag-shower. Aba. Tapo yun, te, pang, ginagana, pang lotion. Lotion Mainit yan sa mainit yan sa katawan. Lotion fightin muna. No, ay di laang party lang ti ko di gagamin na nagtatekas na siguro na kuang dagos. And oil. Yan, pero bara-bara yan. Mainit-init pa yan. Tapos lumamiis. Really? Agas na take data Kabsat country. Shout out 13 million in the house. Sige Akala ba? ko sinasti lang yung napakanasti yung pangalan. Meron pa dyan, patay gutom yung day. Anak pinakain mo is my fault from bits of my life. Ano to? Chicken legs. Binake ng asawa ko. Ayan, ubos na guys. Kahit malamig siya. Kamutom lang gaminan. Kutsaraan na pa lang. Kamutom man. Siyempre, nasa live tayo. Nakakahiya naman. Kailangan, pasimple lang. Alright, but be natural. Kakasi ka man na kung kuna na taapo. Kamutom ang basang. Pasimple lang tayo dito, uy. Nasa live tayo. Mahirap na malaman nila lahat. Ay, Tayo ako. karamihan naman na Pilipino, nagkakamayaman yan. Kasi maikakasi ka pa nga, gudgudagod data, kampit mo dita. Ubus ko na nga eh. Diba? Kahit ganyan na. Kampit talaga. Nagunig. Kampit. Rachel Diyos. Patay kamutom sa mo ipapol. Haha. Diba? Ako ini patay gutom na karka. Oy. Ay, ang gaganda naman ng mga host. Sabi ni Borge, guitar. Dagitoy dan, dagiti napipintas nga taga-amyanan. Kunana, di ba? Bagatan. Northern Philippine kasi, kaya taga-amyanan. Reza, sino yung nakatulog doon? Kamukha mo yun ah. Siya ba yun? Siya ba yun talaga? Nakalimutan niya siguro patayin yung niya, yung cam niya. Pinagtiripan nila si Boy. Diba? Nukutom na si Buya. So, malay shoutout Kabsat from Patay Gutom. Ayan. Talagang- Tapos nga balasan Alam dagiti ko, focus pa talaga si Reza dun kung di pa ako nagalit, ha? Oh. Okay, sabi, Salamat ka. nagising Andun lang ako. siya. Nagising lang siya kasi pinapagalitan mo si Nasty Boy. Napagalitan ko si Nasty Boy. Ayan, nagpintas nga Baka balasan. nag-viral ka na pag hinayaan ko si Bay. Ano to? Kinuha ko pa talaga yung reading eyeglasses ko kanina. Sabi ko, Ayan, Bidi New Zealand, at dati nang iba katanagan mo, Victor Neri. Hello, AAM Life Vlogs. Walang harang dan tamsak. Oo, walang harang ngayon. Kaya happy si Ate Pilipina. diba? Gala mo ba 15 minutes tapos dalawa pa? Oh, saan ka pa? Bakit walang harang? Dalawang beses na ako na walang harang. Payback ba yun? Payback. Walang harang.
Tamsak ulit daw, sabi ni Turtle. Wala ko ng tubig. Guitar. Shout out to you, Turtle ni Borg's Guitar. Ada tanda kita taga New Zealand na nga kakaanak ako. Na, sige. Adlan, tamsak ulit. Gidi New Zealand. Hello sa inyong lahat. Mabalin, agbaniit. When agbaniit ka la tatay, babam data pagbaniit mo. Si Nasty Boy, ang laki ng ano yung mga nabingwit niya. Ang lalaki, grabe. Mas ali nga ituno niya. Sige na guys, magyapagan lang kayo dyan at magdikitan. Chang Maripol, sabi ni Hippie di New Zealand, Chang talaga. Kakabsat host, baba kayo link nyo, Mangta. Dikitan ko naman. Ayan, naibaba ko na yung bahay ni Ate Pilipina kanina. Wait lang, ulitin natin. Yan, ibabam data. Ibabam nga, kwan. Dapat nga ibaba. Oh, sige. Huwag lang pantiti, may baba ka na brief. Ibaba na yan. Hamo, nangagtatay si unang panimulang speech ko. Nya ko na, maya. Kanya ko naman. Awanin ang nalpasin. Just saying hello, live out in the video. Hi, Rick Hawaii. Thank you. Tampas lupa. Tamsakdan. Expat ulit. Kapsat. Wow, Expat Chan. Expat TV. Salamat, Kapsat. Busog ako. Aray. Ay, gulong ko na tampas lupa mo. Lagi ta, balbalay mo. Ang tataray ng mga pangalan nila, hampas lupa, patay gulo. Dapat pala, ito yung mga magkakagroup kina Nasty Boy eh. Dapat i-add nyo yan si Nasty Boy para magkakaroon kayo ng gangs ba? Charot. Thank you so much, guys. 21 million in the house. Wow. Hello, Breaks Hawaii. Big shout out to you. Ayoko umupo kasi lumalaki na yung chan ko. Vlogs done from Malaki na yan. Reza. Malaki Ha? na yan. Talagang Tatayo lang ako muna. Reza. Itaas natin yan para ganyan. Tayo-tayo na lang yun. Oh, di ba? O, diba? Padigusik, mampay, toy, burias, miho. Sige, padigusam lang kapsat. Charot, sabi niya. Charot. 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 AM Lex Vlogs, done please pasupin. Sabi ni Benji. Ayan, 20 million in the house. Mega love shout out. Matang. Napaturugan ka, nasaka panagwork to nubigan. 520 kaya, 520 rumrumwara kung Sa pa man. 5:20 nga ka naman nun. kada alas 6 clock in ko. Drive ka pa na traffic to iyan eh. Bumalik ka ba ulit doon sa trabaho mo? Ha? Hindi. Bumalik ka? Hindi. Barbaro nga trabaho ko na factory ti aparatos ti dentist. Aparatos? Lagi Hi, aparatos. Francisco Dagohoy. Ikaw pala yan. Kain ng tsokolate. Sinong tataba niyan? Reklamo ka ng tataba na eh. Tsokolate ang susunod. O saan ka pa? Patanggal ng upang patanggal umay. Benji, nasuklian na kita from AAM Lex Vlogs. Tamsakan pa jay premier ko Antay Pilipina. Kunanan eh. Ni O sige. At panak ko ni Jayan Garudon Balong.
Ayan, nakatulog pa ni Daddy Rolls nga taga New Zealand. May isang igurot. Ayan, 22 million in the house. Ay, madi nga rumwarte ko ano. Okay. Pagkuyop-kuyop nga matan. Kuyog-kuyog. Kuyop. Hi, the Gia TV. Hello. Ayan, bigyan kita ng jacket para hindi ka ma-hide. Magbaba ka lang ng bahay mo dyan. Ayan, nandyan pa si Marge. Uy. Maganda tong kantang to. Uy. Kapsat Simply Higgins. Hello. Bigla naman ako dyan. Salamat, sis. LOL, sabi ni Bits. Bakit matutulog na si ano to? Teresa, yung mong umakyat, Teresa. Panoorin ko sana yung ano, bukas ko pa panoorin ulit ano yung hindi ko napanood na maybe halfway. Kasi nga Oh, wala sa akong umpisa yun, maganda pa naman yun sa umpisa. Yung umpisa maganda. halfway na kasi na wala na akong signal doon sa beach. Yan, please connect to Maganda our yung super umpisa chatter, nun. guys, from Australia. Simply Higgins the fam. Ganda naman ng Chinese na to. Oh. Please watch 1 minute, guys. Ring the bell from the Gia. Thumbs up dan host. Kakabsat, work muna ako from OFW Kikay. Sige, sis. OFW Kikay, salamat. Benji Aquino, Mix Vlog Dan from Simply Higgins. Ayan. Dikitan nyo, guys, ang ating super chat. Parang nagsesinyas lang siya. Ayan, 16 million in the house. Mega love shout out. Jibandayan ng Simply Higginson? Australia. Bits of my life done from Simply Higgins. Ayan, nandyan pa si Bidi New Zealand. Andyan pa si Palengke ka. Na si Masabiel. Ano? Ay, niya data, orok win no, pororot. Grabe, nakakatakot naman yan. Ano yun? Utot? Si Trixie. Utot niya? Urok. Hutili. Orok na. Urok yun. Huy, paano to pagdayatin mo kasi siya? Kaya nahirapan na siya magminga. Dita mo, kami pagtaray-taray yung dita nito. Kasi siya na, Kaya mo dang itibula. Ikaw nakakasya, tapos pagtarayon-tarayon da. At yung aso mo eh, hindi ko kuon mino ang mga kwa, once a week na. paano naman kasi yung may aso, tamad din. 12 million in the house. It's Palengke a ka time. Dan from Simply Higgins. Kaya ayaw kong mag-aso kasi
Ayun na nga talaga, matrabaho din talaga yan. Na okay din, okay din. Nakakatulong din. Therapy yan eh. It's supposed to be na parang tinatamad ka, pero you need to walk with him. May Ayun na nga eh, kaya nga eh, paano na lang kung tinatamad ka? may Katulad ni exercise. Pilipina. No, Ay, nilo ka. may backyard ka naman na ano, pag tinatamad ka talaga, may backyard ka. Pero at least, di ba sabi ng doktor, at least yung twice a week, at least makapag-walking ka at least 30 minutes to 1 hour. Ayun na nga, yung may aso, tamad. Paano di tamad din yung aso? Tamad din yung may-ari. Hindi, lagi to nagtatakbo-takbo dyan sa backyard. Diba? Diba, pangit? Ilang taon na yun si Trixie? 7! Mag-7 ka na, no? Si Opal magsi-6 pa lang si Trixie, tapos magna 9 years old na si birthday ni Opal nung July 26. Oh, niya ko na nga eh. Ag-drive na lang, Kapsat. Sige, Kapsat, Himpi Higgins. Bits of my life done from Palengke ka. Uy, maturog na garda. Nabigat tumanan. Sige, salamat sa pag-akyat. Himpi Pilipina. Good night. You are lucky tonight dahil walang harang. Night. May pataktoy laptop, awan harang na. Awan-awan talaga Wala nga kasi nga, ano to, limited. Pag limited, pag premium ka lang, for premium only. Pag yellow dollar sign. Pag hindi kami premium member, then hindi ka, Bakit naka-limited kasi ngayon lang nagkaganito. yun kapag premium member lang ang pwedeng doon ka lang kikita pag may nanood na premium member. Hi, Laida. Hello, Laida. Salamat sa pag-BG. Out na ako, sis. Next time ulit. Sige, sis, bits of my life. Good night. Kasi nga na-accidental ulit kung napindot yung ano to, yung sponsorship, yung ano to. Wala, ano to, saka lang yung pinipindot kapag may nagbabayad sa'yo na i-promote mo yung kanila products. Hindi kanina pa yung nagka-limited. Bits of my life, din ako nag-comment. Naka-off ang comment mo from Masa Biel. Ayan, 15 million in the house. Thumbs up dan host from Laida Comisi. Sige, good night, Ate Pilipina. Good night. Sleep well. Good night and sweet dreams. Good night, people in the Sweet house. dreams only. Bye. At least my sweet dreams. Oh, Sweet dreams. Sweet dreams. Ano na nga ba yung gagawin ko kanina? Nakalimutan ko. Nakabali ka na ba tong dalawa? Si James Reid at saka si Nadine? Oh, good night. Oh, ang lagkit ng kiss. Para lang, naipit. Ano? Diba? Ayan. Magmahalan lang kayo dyan, guys. Magmahalan. Please connect our super chatter. Simply Higgins Mom. Ayan, nagbaba ng bahay si Laida Comisi. Title ni Boards Guitar, mangan tayo pa'y host. Mangan lang Kapsat, awanti tayo. Oh, diba? Walang tayo. Ayan nga si Dayo. Sige lang, kain lang dyan. Ingat dyan sa pag-drop. Kung Higgins pa, wag ka munang mag-dot-dot dyan. Hi, sis, may shout out from CJ. Hi, CJ, kumusta? Ano? Hindi ka patulog?
14 million in the house. Mega shout out. Ayan, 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 ayan. May pumunta sa bahay mo, ano? Benji, dalawa lang yung nadadagdag. Ayan, Don Tomas the Time Lord, he dropped the link. Ayan, 17 million in the house. Maglapagan, magdikitan, maglablaban. Ayan. Masa Biel Dan, pasukli, sabi ni Benji. Ay, ano nga pala, may babalikan pala ako. Nakalimutan ko. Ano na nga ba pangalan nun? Ay. Nakalimutan ko. Ano kanina yung lalaki doon? Si Marvin. Marvin Gaye. Stop spamming from night boat. Wow, may night boat na ako dyan. Hello, night boat. Nice to meet you. Thank you for coming here. Simply Higgins vlog, bahay mo po. Wait, I will drop the link of Simply Higgins. Ito na po yung bahay niya. Ako yung naglalapag ng bahay niya. Yan yun na. Yung 7 na nadikitan ko, dalawa na nagdag. Hehe, sabi ni Benji. No, harang sis, maaga pa dito. Hehehe, sabi ni... Oo, nakalimited lang kasi yung nakalimited lang kasi yung ads. So, wala siyang harang. Kapag naka-premium ka lang, saka ka lang maharangan. Yun lang nagwo-work ang limited. Pero mamaya yan kasi nire-review pa siya. Drop link moderately, pero sayang nga lang. Drop link moderately from Nightbot. Wow, thank you naman sa pa-Nightbot mo dyan. May bayad ba yun pag ng Nightbot? Ayun, nahulog na si Sis Marie Paul. Moderately dropping link from Nightbot. Bot. 14 million in the house. Mega love shout out, guys. Ayan, 13 million in the house and 51 thumbs up. Yahoo! Thank you so much. Yahoo! Ayan. Ayan, gawin po ang tama ang pagdidikit para mabalikan kayo. Kung hindi, eto ang sanyo. O, diba? For real. Simply Higgins po, ang bahay mo po. Ayan, nilapag ko na yung bahay niya. Thumbs up your host. Yes, thumb up your host. Yes, yeah. Thank you. May pa-sound effect ka pa, sis Bet na Bet. Sabi, ayan, free lang ito, CJ. Hi, Hub Maria Patalya. Hello. Hi, Just Eunice. Hello sa inyo. Hi po, pasali po, please. Thank you. Sige. Bigyan ko kayo ng jacket para hindi kayo ma-hide. Wait lang. Bakit nawala? Ayan, bigyan ko kayo ng jacket para hindi kayo ma-hide, guys. At makipagkaibigan kayo lang dito at gawin ang tama ang pagdidikit. Kung hindi, ito ang sa inyo. Oh, gusto yung mabaril. Ayan, may jacket na kayo. Welcome. Wait lang, nalaglag ka. Akit ka ulit, at Sis Maripol, kung gusto mo. Ayan, hello host from Yaha Maria Batalya. Hello, mega shot.
If you are new in this live stream, connect now from Nightboat. Yes! Thank you so much. Thank you so much, Nightboat. Harang! May harang ka ba, Kabsat, Dancing Diva, really? May harang ka? Himala, may harang daw. Hi, sis, Mrs. Country Girl. Wow, hello, newbie here. Ayan, salamat sa pagpunta, sis. Madam Sexy, Mrs. Country Girl. Ayan, thumbs up na ma'am talaga. Like, sabi ni Dancing Diva. Hi, The Brain Box. Hello po, host. Pa-jacket naman po. Ayan, bigyan ko kayo ng jacket. Kahit di kayo maghingi ng jacket, bibigyan ko kayo ng jacket. Ayan, mega love shoutout sa inyo guys for 12 million and Mrs. Country Girl. Thank you for coming at salamat sexy ganda sa pagpunta mo sa aking munting bahay. Ayan, Benji Aquino, Dan. Full pack pa yun with harang po. Ha? Really? Just Eunice, talaga bang nanood ka ng bahay ni Benji? Wala pa siyang harang ni Benji, guys. Kasi wala pa siyang 1K. Kaya wala po siyang harang. Harang pa, hello. May harang na? Talaga? Wants to be a member? Click join now. Yes, if you want to be a member, please click join now. Ninja ni Bong, shoutout host from Ninja ni Bong. Hello, Don Thomas the Time Lord. Hello. Wants to be... May harang kayo? Wala talaga kaming harang. Kanina pa. Patambay lang, sabi ni Mrs. Country Girl. Yes, drop mo din yung bahay mo, sis, para mabalik. Ate Maribik, may harang ba talaga? Harang Dan. Dancing Diva, may harang ba talaga sa'yo? Wow, sana all may kulay. Weng, dami kaya sa'yo. 18 million in the house. Sorry po, sa iba po dapat yun, sabi ni Just Eunice. Check the membership first now from Nightbot. Yes, you can drop. Wow, ang sabait-bait ni Nightbot. Kung sino ka man, Nightbot, thank you so much. Ayan, Benji Aquino, sorry po, pero full pack po yun. Pa-check bakas po, sabi ni Just Eunice. Host, wala akong jacket. Kasi ninja yan eh. Adda, harang na ako na ni Kaps. Uy, ang swerte nyo, kanina walang harang. Talaga, wala kaming natatagpuan na harang. Kanina pa sila nagre-refresh. Ayan. Thank you so much, guys. The Brain Box full pack po iyon. Check bakas, pabalik po, please. Thank you from Just Unix. Ayan, 19 million in the house. Mega love shout out and don't forget to thumbs up. Ayan, andyan din si Kabsat Dancing Diva, guys. Dikitan nyo siya. Wait lang. Baka may tao sa baba. Wala. Ayan, nandyan pa si Marge. Uy, guys, dikitan nyo siya. Ang isang member natin. Ayan, 16 million, guys. Mega love shout out. Ayan, nagbaba ng bahay si Just Eunice. Ayan, if you want to be a member, just click the join button. Queen Ilocana, hello. Thank you so much, Genuine Ilocana. Thank you, sis Kapsat. Ayan, Just Eunice, done to you from Eden Bitamog. Ayan. Genuine Ilocana here, Kapsat, Digita work mode. Sige, Kapsat, Genuine Ilocana. Thank you. May harang ading, sabi ni Eden Bitamog. Wow! Salamat naman, nahaharangan na kayo. Kanina wala talagang harang. Promise.
Don Rapi TV, hello, hello po host, sabi ni Don Rapi TV, salamat sa pagbabalik sir. Ayan, 21 million in the house, magbaba kayo ng bahay nyo, makipagkaibigan, makipagmahalan, makipagdikitan, at makipagkaibigan. Libre, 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 at gawin ang tama ang pagdidikit para babalikan kayo ng full package. Ayan, salamat sa mga patamsak nyo guys. And 24 million in the house. Mega shout out. Ayan. Check his handsome husband too and hit the bell button. Really? Even my husband? You are promoting? Ayun, may harang na siya. O, di ba? May harang ka na. Ayan, brainwash. That brain box, hello. Mega shout out. 21 million in the house. Mega love shout out sa inyo guys. And have a good sis. Harang. Oh, may harang na CJ. Uy, salamat. Ayan, siguro na ano na. Kasi limited lang kanina kaya walang harang. So, pero na-review na siguro kaya may harang na. O, diba? Have a blessed Sunday, everyone. America and other country. But happy Monday sa inyong lahat dyan sa Pilipinas or Asia. Hi, Ginilyn Codilan. Hi, host Pasali. Ayan, bigyan kita ng jacket para hindi ka ma-hide. Ayan, di kita nyo din sikap sa dancing, di ba? Baka busy na naman sa call center niyang trabaho. Dikitan nyo yung mga binababa ko guys. Mag-hashtag Ilocana kayo sa kanilang mga bahay doon sa comment box. Kapag mag-ano kayo. Pag panoorin nyo kanilang video guys, maglagay kayo magbakas kayo ng naayon sa mga pinanood nyong videos at saka maglagay ng hashtag Ilocana. Ongoing ang call center. Kaya pala Alon, sipi ko sa kwarto, Denk, host, ganda habang kuskus, haha. Sige. Sige lang, Ate Maribik. Thank you. Ayan, 14 million in the house. Mega love shout out. I'm here na si Stan Harang, sabi ni CJ. Wow, CJ. CJ, napost ko ka. Yung plinay ko kahapon sa'yo, napost ko dun sa aking community. Benji Economics Vlogs done sa'yo. Salamat from the brain box. Palengke ka, check bakas, full pack po yun, sabi ni Jazz Eunice. 13 second lang guys, sabi ni The Brain Box. Ayan, nandyan pa si Turtle ni Borge Guitar, ang ating isang member na si Borge Guitar. Dikitan nyo guys. Ayan. Yung aking mga binababa, mag-hashtag Ilocana kayo. At dikitan nyo po ang ating super chatter. Ito po si Simply Higgins Farm. Ayan. Dikitan nyo po ang ating super sticker for tonight. Okay, sis, di ko pa nakita. Salamat ng marami. It's okay. No problem. Ayan, nandyan pa si Dancing Diva na may emoji o emoji na lang. 17 million in the house. Mega love shout out sa inyo. Ayan, baka gusto nyo magpa-member sa akin dyan, guys. I-click nyo lang ang ating join button para magkaroon kayo ng access sa aking mga membership perks. Ayan. At para matulungan ko kayo sa iyong mga wash hours, but depende po kung anong level ang kukunin ninyo. Ayan, may mga paayuda pa ako.
Ayan, 16 million. Mega love shout out. Hashtag can be deadly on your channel. Avoid using hashtag. Really? Why? Now only I know that. Pwede po sumali. Yes, Jeneline Codilan. You can drop your link, Jeneline Codilan. Pwede ka lang maglapag yan ng bahay mo, sis. Para makipag-date. I'm back ha. Nabisi ka unti sa huran eh. Wow, Epi Diaz. Hello, hello. Mega love shoutout to you. May pa-night boat kamet. Oh, hindi sa akin yan. Hindi ko alam. Yes, Eunice Dan from Masabiel. No, I don't know. I don't know. Hindi ko, matikam mo no, sino ata. Ayan, I'm back. Hi, Epi Diaz. Hello, salamat sa pagbabalik. Ayan, baka gusto nyong mag-join sa aking membership, guys. Musta na din yung usapan ng mga batang napabayaan, ha? Update lang, host ganda. Wala naman, ate? Hindi na sila nagchat-chat. Kaka-1,000 ko lang po, padikit po para di na bumalik po, sabi ni Jeneline. Yes, dikitan niyo po si Jeneline Codilan. At Jeneline Codilan, if I were you, use your ninja to drop your link para hindi ka, YouTube brought it up. Oh, YouTube brought it up. Wow. Nadikitan na kita, ho, sana dikitan mo din po ako from, yes, later. I will going to connect you later, alligator. Hi, Kuya Jayo from channel. Hello. Salamat sa pagbabalik. Ayan. Tamsak Dan host. Ayan, Anya Damag host. Ayan, eto, okay naman po sa awa ng Diyos. Umangas pa lang. Ayan, baka may gustong yan, if you want to join. Baka may dyan. Diba? Nagpro-promote si Nightbot. My Nightbot is promoting my channel and my join button. Thank you, Nightbot. Thank you so much. Ayan, wow! May 5 nadagdag sa bahay mo, Benji. Just Eunice, nabalikan na kita from Jeneline Codilan. Ayan, 22 million in the house. Mute ko lang po, host ha, work kasi ako. Thank you po from Just Eunice. Thank you din, Just Eunice. Balik-balik ka lang dito sa aking bahay. Bakit ihintay ko lang din kung ano usapan niyo, sa sobrang busy sila, business, busy din ako, kuskus. Oo nga, sabi nila, i-update nila ako pag magkasama sila. Pero okay lang yun. Ayan, Benji Aquino Dan from Ate Eden. Wow, makipagdikitan kayo dyan, guys. At gawin ang tama ang iyong pagdidikitan. Kung hindi, ito ang para sa inyo. Pakitamsak naman po ang premiere ko bukas po 8 p.m. Pinas time 5 p.m. Arizona time from Dio from channel. Sis, ba't di ka kumakain ngayon ng Pringles? Inubos ni Brian yung aking Pringles. Kasi yung rules niya kasi, dapat daw, yung Pringles, yung rules niya, kapag inopen na daw, dapat ubusin na daw. Yan yung sabi niya sa akin. Pagdating niya dito sa bahay nung galing siya sa trabaho, inubos niya yung aking Pringles. Kaya wala na akong kakainin Pringles. Ayan, si Jeneline Codilan is dropping the link and Kuya J.O. Frank. Pakitamsak daw po ang kanyang premiere. 8 a.m. Pinas pala host from Kuya J.O. from channel. Ayan. Baka may gustong magpa-member dyan, guys. Mas especially yung nangangailangan ng watch hours dyan.
I am willing to help you guys. Use this instead of hashtag. Nightbot said it's better to use the @ symbol than the hashtag symbol. Eden Bitamog Blanc. Thank you, Nightbot, for sharing your knowledge about that one. I don't have any idea. Eden Bitamog Vlog, nasuklian na kita. From Masabiel. Ayan, magdikitan lang kayo dyan, guys. Magdikitan. Please connect to my members also. From Spain, Isabella. Ayan. At mag-hashtag hashtag or @ Ilocana lang kayo, guys. Or maglagay na lang kayo ng @ or Ilocana. Parang itatag nyo lang ang yung pangalan ko. Host, pwede ako pa-member? Yes, pwede, sis Masabiel. Pindot mo lang po yung yung join button. Pwede kang magpa-member, sis Masabiel. Ayan. Meron po kasi thumb up your host. Yes, thank you, Nightbot. Masabiel, may pagpilian ka dun na angel eyes, angel face, and angel heart. Yung angel face at saka yung angel heart ang may watch hours doon. So, you can choose whatever you want na level. Kung ano yung pipiliin mo dun, Masabiel. Ayan, sige Masabiel, para matulungan kita sa watch hours mo. Basta yung piliin mo lang angel face at saka angel eyes. Angel heart. Ayan guys. Yung mga aking mga nilalapag guys is ang aking mga members. Wala bang angel condensada sis? Hi, ano yun? Angel condensada? Wala, ano lang. Ano ba yung may ano lang ako dyan? Dan tamsak po ate, host from Raymond Aquino. Hi Raymond, ayan may jacket ka na. Saan ko po yan puntahan host? Dito, wait lang, lalapag ko. Ito yung link. Ito yung link sis Masabiel. Wait lang itagpita ha, ikaw magpunta dito. Masabiel. Ito. Ito siya. Ayan, basahin mo muna. Angel mata hagayam ha. One angel mata ayun na alam. Ayan, andyan si Dancing Diva na angel mata ang kinuha. Ayan, mega love shout out. Angel Rupa Kanyak. Haan, Angel Ice Kanyam, Dancing Diva. Hi, Althea M. Stamsak Dan, sabi ni Althea M. Ayan. Pwede ka nang magbaba ng bahay mo, Althea. Sabi ni Kabsat, Dancing Diva. Dan po, Don Rafi from Hi, Jayars! Hello! Ayan, don't forget to smash the like button for me, guys. Ayan, I'm not selfish about the jacket. Basta magtamsak lang kayo, guys. At wag pong skip ang aking harang. Kasi naka-limited lang po yan. Kaya wag pong skip ang aking harang naman. At guys, baka gusto nyo mag-join. Bahay nyo po, Raymond from Don Rapi. Ayan, Don Rapi Dan. Ayan, andyan pa si Marge Uy. Ayan, check mo yan, Masabiel.
Ayan, please connect to Ate Aramay from USA, guys. Ang isang Angel Eyes member natin. Ayan, bahay niyo po. Ayan. Ayan, magbaba kayo ng bahay niyo, guys. 15 million. Mega love shout out. And don't forget to connect our super chatter at saka member natin na si Simply Higgins Farm. Hello, Kabsat. Wait lang. Kabsat BD ay trending. Feed. Nyog Bramped. Ang kabise? Host, ano ang isulat ko? Monkey lang nakita ko. Monkey? Ano yan, Monkey. Ano yung palengke? Palengke ka? Hindi ko magets. Host, ano ang isulat ko? Monkey. Hi, thumbs up again from Racy. Ayan, busy playing. Oh, okay. Take your time, Pid. May jacket ka na, pwede ka na magbaba ng bahay. Ano yung, palengke ka? Ano yung, di ba? I-add mo ako sa Facebook, Masabiel. Ito, yung messenger ko. Lefty. Chris Guapa Gardner. Yan. Guys, ila-add nyo lang ako sa messenger. Wait lang. Ipakita ko. Yan. Ayan, Asad Channel. Hi, can I join with you? Yes, you can join with me, but don't forget to smash the like button for me, guys, and don't skip my harang. Okay? Please ko, because harang is just only a sense that it will big help for me. So, don't skip my harang. Task 4 pala, ha. Wow, diba? Hi, Asad Channel. I already gave you jacket, so you can drop your link and then you can connect to them. And then what can I help you, Asad Channel? Ayan, sis, sorry, hindi na maka-stay labas na. Wala. It's okay, sis March. Uy, it's okay lang, guys. Ay, sisi? Huwag kang mag-alala, sis. Okay lang. Thank you, sis March. Uy, thank you so much. Raymond Aquino, done the comment sections on your video. Thanks, Sai Vlogs. Hello. Kumusta? Uy, salamat sa pagbabalik and don't forget to smash the like button for me. Ayan, dikit. Ating Zai is here, yes. Ayan, dikit from Asad Channel, yes. Done to you, host, yes. Thank you for the dikit. And then you can drop also your link there so that they can connect it to you and then return the favor also. Ayan, parang napagsusunod-sunod ko din yung English ko. Ayan, okay naman, Karabasa. Ayan, 17 million in the house. At sa mga hindi pa yan nakakatamsak, baka naman pwede nyo akong tamsakan dyan, guys. Nagpaut harang mo muna na ni Ate Eden. Ayan. Hey, Dan, from Hi, Oy! Sissy Smile, hello! Magdikitan. Bahay po, J.O. Prom, sabi nila. Dan Tamsak Kapitana. Wow naman, Tel. Salamat sa patamsak nyo dyan.
Ayan, Dancing Diva is just busy because busy in the call center. Busy sa pagko-call center si Dancing Diva. Ayan, Althea Ems is dropping the link. Ayan, and Raymond Aquino. Nalapsat ni Kapitana. Yes, nalapsat. Nalapsat. Ang lalaki ng mga braso. Miss you too. Ayan, and don't forget also to connect our super chatter for tonight or our member, Simply Higgins Farm, guys. Please connect. Hi, Dancing from Asad Channel. Ayan, pasok kayo from ating Zai. Sisipain kayo pabalik mo. Ayan. Paano kaya pupuntahan? Sisipain mo sila. Ayan, 19 million in the house. Mega love shout out. Dancing Diva Channel done. Ayan, Masabiel, nakita na ano mo, naayos mo? Masabiel, nakita mo? Dancing, drop your house. Ayan. Wait, I will going to drop the link of Dancing Diva. Guys, wait lang guys ha. Punta lang ako the post office is calling me right now. So, just connect there. Connect. Magdikitan lang kayo dyan guys. Balik ako, after 5 minutes. Kasi tinatawag ako ng post office. Magdikitan muna kayo dyan guys ha. Balik ako saglit lang. Kasi tinatawag ako ng post office talaga.
Hello! Saan yung boss? Nagpunta kasi ako sana
Nagpunta ako sa post office kasi tinawag ako ng post office or tinawag ako ng kalikasan. Kaya tinawag ako ng kalikasan, guys. Kaya nawala ako. Thumbs up dan, sabi ni Jonel. Jahardin. Hello, Jonel. Thank you. Mamba Idol Dan from Masabiel. Ayan. Thank you guys. Palengke dan saan yung washroom. Ayan, 20 million in the house. Thanks, Marie Drop House. Ayan. Drop the house of Sis Marie Paul. Wait lang. Okay. Ibaga na parang mat. Ayan na sis, dahil dyan magme-mem. Wow, CJ! Napan nag-deposit dyan mang call de CR. Grabe kayo. Inaano nyo pa ako, ha? Talagang pinagkakalat nyo pa kasi tinawag ako ng kalikasan, di hindi napigilan, di ano. Uy, grabe ka, bidin nyo sila na. Wow, CJ, ayan. Dak, to yan kapsa, sabi ni... Ayan. Thank you so much. Host, ang lumabas na pinindot ko, this page isn't available. Masabiel, dito sa my live chat, may makikita kang $sign, di ba? So, may makikita kang super sticker, super chat, at saka yung join. So, pindot mo yung join. Masabiel. On the way, Masabiel from Mamba Idol. This page isn't available, man. Masabiel, eto dito ka na lang sa live chat. Sa baba ng live chat, may makikita kang $sign. Tapos, may makikita kang super chat. At saka, super sticker. At saka yung join. Wow! Ayun, no? May bagong members tayo. Member tayo, guys. Si CJ Flores. Wow, welcome to Ilocana. Diba? Ayan guys, may bago tayong member guys. May bagong member, si CJ Flores. Wow, thank you so much ng marami, CC. Hi, Lawrence Kitchen. Hello, Kapsat. Ayan, bigyan kita ng jacket. Maraming salamat. Ayan, Althea M. Pulpak from Mamba Idol. Ayan, wait lang. Dikit-dikit lang kayo gan. Ayan, si CJ guys, rakista. Welcome to the family. Host, i-click ko yung join. Palengke ka, i-click mo yung join. Tapos, mamili ka doon na yung watch hours doon is yung angel face at saka yung angel heart. Click mo yung angel face or angel heart. Ayun. I-click mo yung join. Tapos, may makikita kang pagpilian doon. Ayan. Please connect our new member, guys, and angel face member na si CJ Flores. Ayan.
Siguro maganda yung face niya, kaya yung angel face ang kanyang kinuha. Ayan, maganda yan. Magaling mag-gitara si CJ from Canada. Tikitan nyo, guys. Wait lang, baka nasa baba si Sis Maripol. Nasa baba ka na, Sis Maripol? Makyat ka na? O dyan ka na lang, sa baba? Ayan. Asad Channel is dropping the link, and then, Lawrence Kitchen is, nag-BG. Thank you sa drop it. Ayan, nag-drop ng bahay si Lawrence Kitchen, guys. Dikitan nyo siya. Isang monetized channel. Saka si Sis Maripol. Dikitan nyo din. Isang monetized channel na rin from Jamaica. Makataki ka. Grabe ka. Grabe ka, New Zealand. Luklok yan na. Ayan, guys. Magdikitan lang kayo dyan, guys. Ayan, dito muna sa baba, sis, mag-edit lang. Sige, sis Maripol, thank you. Ayan, 17 million in the house. Mega love shout out. Ayan, magdikitan kayo dyan, guys. Dikitan nyo yung aking mga binababang bahay, guys. At huwag niyong kalimutan i-connect ang ating bagong member na si CJ Gomez, guys. Ay, Gomez talaga. CJ Flores. Ayan, akyat ka nga dito, CJ, para kanta ka. Para magkitara ka. Ayan, mega love shoutout sa inyo, guys, na 18 million. Host, magbayad ba tayo? Opo, may bayad po yun ng per month. Hi, Lolo Mo! Hello! Hello, Lolo Mo. Hello, may bayad po. Opo, palengke ka. May bayad po yun per month. Sabi ni CJ. CJ Gomez talaga yun. Meron dyan kanina CG Gomez. Kaya natatawa ako. Ayan, 16 million in the house. Mega love shout out. Ayan, sis, iba na ang surname ko. Oo nga, iba na. Althea M. Down from Lauren. Ayan. Lolo Mo, hello. Sis, iba na. Ayan, 16 million in the house. Mega love shout out. Ayan, bukas, magpapaangat na lang tayo. Mas maganda pagpaangat pag bukas. Para makita kung mayroong tataas. Para makita yung yung naidadagdag na bahay nyo. Kaya mag-invite kayo bukas, guys, the same time para yung may invite, yun yung uunahin natin na ipaangat. Ayan, Lawrence Kitchen done from Ate Eden. CJ Flores full pack done, pasukli from Mamba Idol. Ayan. And please connect to our members also, yung mga nilalapag ko, guys. Andyan lang sila naka-BG. Ayan. Mamba Idol, done na po sa'yo. Salamat from Lawrence Kitchen. 17, ayan. O, tingnan nyo, guys, yung mga malalaki yung bahay, nangingisda pa rin sila. O, diba? Thank you so much, Kabsat Lawrence Kitchen. Ayan, time and premiere ko Kabsat T. Bagam, baka at that time please, wait lang. Dadrop ko yung bahay ni Bida New Zealand, yung premiere niya. Hindi pa ma-search yung Bida New Zealand. Sharon and Kate pa lang yung nasa-search. Iset na natin yung premiere.
Ayan guys, please support the premiere of our members. Hi, Bistrap. Hello, new here. Ayan, thank you for coming and don't forget to thumbs up. And please support the premiere of BD New Zealand, guys. Yan po, ayan. Premiere will start 6 minutes. Ayan, nandun na ako, kabsat, sa yung premiere. Premiere. Ayan, Lawrence Kitchendan Pasukli. Ayan, CJ, thank you from Mamba. MB Macurit TV, Pulpak Dan from Mamba. Hello, Kapsat BD New Zealand. Wow, Kapsat MB Makulit. Thank you so much. Ayan, andito sa kanina si Epi. Hindi ko alam kung asan na ulit siya. Ayan, hi, Miss Trap. Hello, wait, I will gonna give you jacket. Okay, you can drop your link now. And please, do support the premiere of our brother BD New Zealand. Kahit tamsak lang po. Hey, don't plug! Hey, what are you doing? Oo, Kapsat, namasyal sa dito. Ayan, thank you. Ayan, may isang nagtuwad. I don't care. Sino yan, Kapsat? Hindi ko kilala yan. Nag-flood siya, kaya hinide ko na. Bala siya dyan. Ayan guys. Mega love shoutout. Please do support natin yung live stream ng ating kapatid na si BD New Zealand. Andun na ako, Kapsa. Wait lang, i-promote lang natin tong MB Makulit TV, saan magbayad po every month pa member nyo host. Yung debit, credit, or pwede siya sa GCash. Mamba Idol. Debit, lagay mo yung debit number mo or credit. Baka ikaw ang nawawalan niyang apo, sis. Oo nga. Ayan, hinide ko na siya. Please support natin yung guys, premiere kahit tamsak lang kung hindi kayo makapunta doon. Yan. Okay po. Ayan. Bugbugin ko yan eh. Nawawala siguro yung apo ni Lolo. Kaya andito. MB Makulit Dan po from Ate Eden. Ayan, 16 million in the house. Ayan, yung si Lolo nagtuwad na. Kasi hindi napansin. Ka-breederhood, mag-inay. Sabi ni Trending. Mag-ingay talaga. May ka-breederhood ka pala dito. Ayan.
Ayan, Mamba Idol, naglapag ng bahay sa ating Zai Vlog. Nagbaba ng bahay. Si Raymond Aquino, nagbaba ng bahay. Ayan, 16 watching, 16 viewers. Thank you, thank you. Ayan, thank you so much. Ating Zai Vlog, full pat done. Sabi ni Mamba Idol, pasukli na lang po. Si Ate Maripol, ka-breeder siya. Ate Maripol, kilala ka niya pala si Pid, si Kapid, si Kabagyan. Trending Vlog TV, hello from Sis Maripol. Maripol and Niger na po pasukli. Salamat from Lawrence. Ayan, 17 million in the house. Pasok po kayo, sabi ni ating Zai. Ayan, please connect to CJ Gomez. CJ Gomez. Niloloko kita, CJ Flores. CJ Gomez na naman yung nabanggit ko. Meron kasi CJ Gomez dyan kanina eh. May pagpapalit ko. Ayan, please connect. Puntahan po natin yung premiere ni BD New Zealand, guys. Mag-i-start na Premiere will begin shortly. Andun na po ako. Ayan, puntahan po ang premiere, guys. Hi, Greek Hawaiis. Thank you for coming back. Where is your friend Ilocano there? 18 million in the house. Mega love shout out. CJ Gomez. CJ Gomez. CJ. Magpinsan ba kayo, Ilocano? Magkamag-anak kami. Second cousin, ganon. Baka mapapangasawa ko si Richard Gomez. Ay, nakakaloka, no? Ang sakit na ng kamay ko ng paghawak ng... Ayan, Raymond Aquino is dropping the link. Ating Zai Vlogs, full pack done, pasukli, sabi ni Mamba Idol. Ating Zai Vlogs done, thank you from Brick Hawaii. Ayan. Dancing Diva channel done na po, host pasukli, salamat. Ayan, Dancing Diva, magbayad ka daw. Ayan guys, yung mga binababa kong bahay guys is mga member po natin. Hintayin nyo na lang po yung mga sukli nila. Basta maglagay lang po kayo ng Ilocana sa iyong mga komento. Kasi naka-BG lang po mga ito guys. So puntahan nyo ang kanilang mga bahay. Ayan, tapos na daw si Sis Lawrence kay Hi, discarding probinsyana, tamsakdan host pa jacket po. Ayan, may jacket ka na po. Ayan, kapag may blue po, may jacket na po. Ayan. Dalawang bananas for sure, balik yan, sabi ni discarding probinsyana. Eden Bitamo vlog, done also, thank you. Ayan, Dan Thomas, the Time Lord is dropping the link to. Ayan, discarding probinsyana, please patamsak naman tayo dyan.
Ayan, thank you so much sa inyong lahat, guys. Trending Vlog TV, oo naman, sabi ni that's thumbs up down from Health and Green. Wow, thank you, thank you. Oy, naalala ka pala niya, kid. Si Sis Marifol. Marifol and Nar Gilmar, nasuklian na kita, sis, sabi ni CJ. Basta ka-breeder, hood speed, helpful yan from Trending Vlogs TV. Yan, mabait yan si Sis Maripol kapag tulog. Charot. Ayan, thank you so much. Trending Vlog TV classmate. Classmate ko yan kay Breederhood. Kay Breeder sa haha. Wow, classmate ka pala yan. Lagi kayong mag-classmate, magdikitan ba doon? Ayan, discarding probinsyana, dan to you, pasok please, sabi ni Ate Eden. Don Tomas, dan from Mamba Idol. Si Don Tomas is puti. Gabi ka ba parte nag-LS? Parati nag-LS. Sis, mas okay kasi pag ganitong oras. Para makapunta lahat. Diba? Sakit ng kamay ko. Isa ako sa supporters ni Maripol sa bakod ni Ram aka Brotherhoods. Wow! Trending vlogs, playing na LS mo. Wow! O, diba? Galing! Angel Tricks Vlog, hello! Hello, Kabsat! Hello, sis! From Cagayan Balay. Ayan, thank you so much. And salamat sa patamsak. Bakit ko lang nadaglag? Salamat sa patamsak. DJ lang muna, host. Ayan. Thank you so much sa pag-DJ mo dyan, Angel Tricks Vlog. Mamba Idol, okay na po, from ating Zai Vlogs. Ayan. Kumusta ang palaro mo dyan, Kabsat Angel? Welcome, host. CJ Flores down from Brick, Hawaii. Aloha. Ayan, this is from Hawaii too, Emmy Murphy. One of my member. Ayan. 16 million in the house. Mega love shout out. Enjoy, host, kaso busy pa po work. Nakikipag-ano din ako dun eh. Nakikipag-answer din ako kahit ano. Nakikipag-gulo. Ayan, discarding probinsyana is dropping the link. Cheryl Ramos done na po, host, pasuklin. Sige po, sabihan ko po sila kasi si Cheryl po nagche-check yan ng ano niya kung sino yung mga dumidikit sa kanya. Wag po kayong mag-alala, babalik po mga yan. Thank you, host, sa support. You're welcome. Ayan, kung ano lang, kung need mo ng help, dito lang ako, Angel. Baka kaya't mo tiyag member para matulungan ka.
Ayan, mega love shout out sa inyo guys. Ate. Okay, host noted. Paserox na Piit. Sige, Piit. Salamat. Hi, Ate Jarel. Kumusta? Yan, shout out guys sa inyong lahat. Mega love shout out. Wow! Salamat sis. Thank you so much sa palipad. Wait lang. Screenshot natin para i-post natin sa Salamat sis Angel Tricks. Salamat sa sa blessings. Malapit ka ang bilis mong ang bilis mong nakakuha ng subscribers. Ayan. Super Chatter Don, Simply Higgins Farm from Lauren. Salamat sis. Babalikan ka niyan. Ayan, Break Hawaii Don, Jorel Channel Full Pack Dan po. Pasukli sabi ni Mamba Idol. Ayan, CJ Flores Mahalo. Thank you from Break Hawaii. Jorel Dan from Mamba Idol. Ayan. Please connect to our Super Chatter Angel Tricks vlog guys. Please connect to our Super Chatter Angel Bricks. Ayan, lang kayo dyan guys, magmahalan. Sa mga didikit pa sa akin, iwan ko ng tamang bakas para mabalikan agad. Legit here from Angel Tricks Vlog. Yes, please support our Super Chatter guys. Kasi busy pa, alam nyo naman. May ngayon, lalo na ngayon, may mga stay home yung mga amo.
Chris Guapa Gardner. Jarrell Channel and Lawrence Kitchen. Shout out. Ayan. Chris Guapa Gardner ang Facebook ko, CJ. I'm blind. Sorry from Brick, Hawaii. Lawrence Kitchen, thank you. You need your link. Ay, 15. Lawrence Kitchen, got it. You are. Hi, Mike and Kiam channel. Tamsak kabsat. Why ape awang pe jacket kung gana tatta. Hi, Tik Aswang. Hello. Sino yan si Tik Aswang? Hello po, Miss Maripol from Sis Jorel. Ate Jorel. Ayan, thank you so much sa inyong lahat. Ayan, Edessa. Ay, Aquarius ka pala, sis. Sis Aquarius. Aquarius ako. Kasi February 1, 19. February 1 ako, kaya Aquarius. And then, Bita mo vlog, bayag na po ako sa'yo from Sis Jorel, Ate Jorel. Ayan, please. Nakita mo agad-agad nakita mo pala agad-agad yung yung channel ko, CJ, ay yung bahay, yung Facebook ko. Thumbs up dan. Hi, Kabsat J Mag. Salamat sa pagpunta, Kabsat. Ayan, salamat ng marami. February din ako, sis. Wow! Hello po, haba ng harang, sabi ni Ate Jocelyn. Hi, Ate Jocelyn. Kumusta? Nalpasen, Kabsat. Salamat. When nalpasen, nabati na kijay. Nagilapag nakatay tibalay ijay, tao may dama kapashare dito. Hi, Blood Tambayan. Hi po. Hello po, Blood Tambayan Club. Salamat po sa pagpunta dito. Ayan, salamat po. Ayan, may jacket na po kayo. Pwede na po kayong maglapag. Blood Tambayan Club, Ilocano ka po. Ayan, thank you sa lahat, Kabsat. You're welcome. Sis, pero di kita ma-add sa FB, Bakit kaya? Sa na lang, sa Facebook, tapos ako na sa Messenger, mag-message ka doon, tapos i-accept ko, tapos ako na lang mag-add sa'yo. Mag-message request ka, kumbaga. Ayan, salamat po, host. Ayan. You're welcome po. Ayan, pwede ka na pong magbaba ng bahay. When, Kabsat? Ay, Ilocano ka matgayam, Kabsat. O, diba? Ay, ako, agamo tayo dito yun, kakabsat, nga padak nga nagurat. Ayan, ditapay ni Mike Kem channel nga taga, Ilocano mat lang ata ni CJ, Ilocano mat lang, ni Ate Maripol, Ilocano, ni Trending, Ilocano, si Ate Jocelyn, Ilocano, si Ate Jorel, Ilocano, si Jaymal, Ilocano. Ayan, mga Ilocano, nga napuklan. Kadwak ni Manong BD Ken J. Max. When? Nikabsat, BD New Zealand talaga kastak data. Si Kani J. Max na amok ng sunan. Si Kalaangan ti Kastan. Thank you, Brick Hawaii from Lawrence Kitchen. Ayan, 14 million in the house. CJ, harang exist ulit. Thumbs up din ulit. Wow, salamat naman. Blood Tambayan Club, Ilocano Act, sabi ni BD New Zealand. Weh, tatahalag paliwanag. Member mo pa'y, hindi na pa mong Ilocano ka? CJ, mag-message request ka. J. Magkabsat, kung na nag-BD New Zealand. Ayan. Blood Tambayan Club. Hello, Kabsat. Salamat sa pagpunta mo talaga dito sa aking bahay.
J-Max, tawang-tawa siya. Oh. Ayan. Sis, nag-message na ako. Really? Why, di ko pa nakita. Wait lang. Dikitan na din kita kabsat, kalimbangin ko na din, sabi ni Vlad. Sige ka, Ilocano ka, no? I drive Japanese truck from Brick, Hawaii. Ayan, hindi tayo maging friends sa Facebook, CJ. Kasi pareha tayong naka-private. Ayan, Mike, Gerald Dan from Ate Jorel. Gerald, channel, salamat on the way from Mike and Kiam channel. Nabaliktad lang ba ang alam? Don Thomas, the Time Lord, Dan to you from Lawrence Kitchen. And BD New Zealand, salamat Manong, sabi ni. Hindi na po ako mag-iiwan ng bakas, Kuya Vlad Tambayan. Good. Hanak nagbakbati na. Aditan. Nadikitan ka niya. Oh. Ayan. Mike and Kiam channel. Rest back, sabi ni, Ayan, Vlad Tambayan vlog, umayak at patayag tulaw. Friends na lang tayo sa Messenger. Oo nga. Ha, sige, Manong. Ayan, sino matikad magpatayag tulaw mo? Busy na po ng BG lang muna ako na ni MB Makulit TV. Sige lang kapsat, MB Makulit. Salamat. Asan na yung mga alagad mo? Busy din sila. Aya kapsat Vlad Tambayan, baka kaya't mumati. Puro short harang mo ita. Oo, kanain mo i-refresting kada. Agkasta, humabot ti 10-16 minutes. Salamat ate sa paglaro ng harang. Ayan. Brick Hawaii with Kalembang. Ayan. Brick Hawaii done to your house, Jonel Garden. Mike and channel done from Eden. Apan tama nagpatayab tulaw ken kabsat Blood kabsat. One man may kayo dito ninalawa dito Blood. One Kuya Blood kabsat Blood Tambayan. Baka kaya't mo matag-pa-member kanya. Lawrence Kitchen done with harang Kuya Blood Tambayan. Panood lang po ng 30 seconds po, sabi niya. Ayan, nagbaba ng patamsak naman ang aking premiere. Salamat, sabi ni Dancing Diva. Pang 100 ako sa'yo, Eden, from Jonel Garden. Ayan, nandyan pa si Dancing Diva. Ayan, 17 million in the house. Mega love shout out.
Manong BT, waiting pa. Ayan, nagbawa ng bahay si... Ay, wait lang. Panood lang. Harang Dan, Kapsat. Salamat sa paglaro ng Harang Dan, Kapsat. Dancing Diva. Jonel Garden Dan from Lawrence. Ayan, Blood Tambayan Club. Hello po, Barge Guitar po. Sabi ni... Ayan, si Barge Guitar, guys. Di kita nyo. Wait lang, bababa ko yung bahay. $17 million in the house. Mega love shout out. Mega thumbs up host. Mega shout out po. Sabi ni Cracky Risby ng Isabela. Ayan, mega love shout out sa inyo guys. Salamat sa pagbisita at pagpunta sa aking munting channel. Ay. Ayan, BG, salamat sa pag-BG. Hi, ayan, nandiyan pa si Gwenji. Hi, si standby ko lang ito ha, agpay-pay kami. Sige lang, Kapsat Benji, hello. Kapsat, hello lang, hello lang. Sige lang. Ayan, nandiyan pa si Kapsat BD New Zealand. Baka gusto niyong dikitan. Ayan, CJ Flores, done to you, Paul Pak, sabi ni Blood Tambayan Club. Ayan, BG nak lang, refresh ulit, sabi ni PD New Zealand. Sige, Kapsat, salamat. Boys Guitar, what's up? Kumusta ka na? Sabi ni Blood Tambayan. Ayan. Ayan, patamsak po ang premiere ng ating kapatid na si Dancing Diva mamayang gabi. Wait lang at aking ibababa. Sige, sis Maripol, wait. Ayan, ito na yung hagdan. Ay wala, bakit ayaw niya maibaba dito? Ayan guys, may paayuda po tayo bukas 10 PM Pinas time po. Baka kayo ay maswerte at manalo sa ating kaunting ayuda, sabi ni Mike and Kiam Channel. Ayan po, patamsak po ang live stream ni ang premiere ni Kapsat Dancing Diva. Mamayang gabi. Dan tamsak Dancing Diva from Ate Jorel. 17 million in the house. Mega love shout out sa inyo guys.
Ayan, I'll be back. Have to eat pancit and kanin. Wow! Can you give me some? May. Bakit di ka nakaakyat, sis Maripol? Hindi mo na-receive yung yung link? Wait lang. Bababa ko ulit. Hi, Amos World! Hello! Hello, host. Ayan. May jacket. Bigyan kita ng jacket. Amos World, may jacket ka na. Ayan, salamat sa support, Kapsat, si CJ. Thank you. Andyan ka pa, hindi ka pa tulog. Ayan. Bakas at mention, tamsak idi kalembang all hosts from Amos World. Pantamsak at kalembang po, resback agad, sabi ni Mike and Kiam. Ayan, thank you so much. 15 million in the house. Mega love, shout out, guys. At patamsak po ang premiere, guys. Wait lang. $14 million. May bag. Sis Maripol, ayan mo. Dito tala maghagdanan. Sheena Balamiento, tamsakdan po. Ayan, salamat. Ayan, bigyan din na kita ng jacket. BG naklang ading sampay naklang he. Sige po. Sige po, Ate Jorel. Sheena Balamiento, hello from Sis Maripol. Hello din po, sabi ni Sheila. Ayan, nandyan na po yung hagdan. Welcome, sis. Ako muna susupport kay Cyril, sis, kasi wala siya ngayon. Wow, naman. O, diba? Busy siya ngayon. Busy siya this week, diba? Wala si Cyril. Busy si Cyril. 14 million in the house. Mega love shout out. Ayan, super chatter. Dikitan niyo po ang super chatter natin, guys. Ayan, guys. Magdikitan, magmahalat. Yes, sis, ako muna back up niya. Wow. Ayan, 10 million in the house. Mega love shout out. Ayan, tamsakdan na po host Dancing Diva channel from Lawrence Kitchen. Oh, di ba nakatamsak na sila? Patamsak at kalimbang po. Ay, nagbaba ng bahay si Sheena. Baka sa mention po, sabi ni Amos World. Kaya baka pwede pong ipakishare ang ating live streaming sa iyong community. Ayan. Andyan pa si Kapsat BD New Zealand. Ayan, dikitan niyo po ang aking mga member, guys. From France, yan si Gibans Network. At saka from Spain po si Isabella. Dikitan niyo, guys. Agure Kapsat tatong makiak. Ayan, from Australia po si Cynthia Higgins. Puntahan niyo po ang kanilang mga bahay. Ayan.
At saka from Hawaii, si Emmy Murphy. Puntahan nyo po. At saka si Birds Guitar from Philippines. Ayan siya. Xavier de Cusin Dan from Lawrence Kitchen. Thank you, Pasukli. Thanks. Ayan. Salamat, salamat. May bumawi ng isang lamsak. $12 million in the house. 12 million in the house. Ayan, kabsat bidi, mang manganak. Loklok ko na kay MD makulit na eh. Ayan, dikitan nyo guys yung mga member ko guys. Ayan. Si MB Makulit nasa Hong Kong. Tapos si Mami Jan TV nasa France. Wait lang. Ayan. Dikitan nyo po sila. Sheena Balyamento on the way po. Thanks from Amos World. Hello po, Ate Juliet Navarro. Hello, hello. Hello po ate, salamat po sa pagpunta. Kalma. Ayan, nagbaba. Ayan guys, baka sa may gustong mag-join member dyan. Sige po, salamat Sheena. $13 million. $13 million in the house. Mega love shout out.
Nakailang oras na. Meron, ayan, may mega shout out sa 13 million in the house. Ayan, anong oras ka natutulog, sis? Natulog ako kanina, alas 10 ng umaga. Hello! Hello, Blue Knight Armor Vlogs! Hello, Blue Knight Armor Vlogs! Hello, kumusta? May jacket ka na? Wait lang, bigyan kita ng jacket. Lawrence Kitchen, Dan po, sabi ni Sheena. Hello, hello. Ayan, 80 thumbs up, mega love shoutout. At saka 10 million in the house. Shoutout sa inyo, guys. Mega love shoutout. Ayan, Blue Knight Armor Vlog. Salamat sa pagbisita. Ayan, may jacket ka na po. Pwede ka na pong magbaba ng bahay mo. Ayan, vampire ka na sis ha, sa umaga ka na natulog. Oo, owl. Kuwago na. Nagiging kuwago na, Akech. Nagiging kuwago na ako. Ayan, mega love shout out sa inyong lahat, guys. Magdikitan kayo, magdikitan. Salamat po, Lawrence. Ayan, nag-BG si BD New Zealand. 12 million in the house. Mega love shout out. Dan si Sheena
Balamiento from CJ. 13 million in the house. Mega love shout out. Ayan. Salamat po from Sheena. Bukas guys, mag-invite po kayo ng iyong mga kaibigan at magpapaangat program tayo. The same time pa din po ang ating live streaming. Ayan, nag-start ako kanina 10:15. Ayan, baka ganang oras. Salamat po. Ayan, maraming salamat po sa lahat ng dumikit at bumalik. Sabi ni Sis Lawrence Kitchen. Oo, sa nila pag mismo ako nagbakas at kalembang. Ayan. MB Makulit TV, dan po, sabi ni Lawrence Kitchen. Padikit naman po si Ate Ara may USA. Ayan, nasa Jamaica po siya. Dikitan po natin. At saka si Ate Pilipina, Country Life in America. Siyempre, andito din siya. Ayan, si Ana KTV na nasa Malaysia. Ayan. Nakita niyo po yan. Mag-hashtag Ilocano na lang kayo or itag nyo na lang yung pangalan ko dun. Or tag Ilocano. Ayan, 12 million hosts. Pa-promote ang LS ko everyday, 8 p.m. Pinas time. Ayan guys, may LS po si Juliet Navarro po, 8 p.m. Pinas time. May pa-entry po daw siya everyday para sa raffle draw. First win will win 5K. Second win is 3K. Third win will have 10, 100 load. Fourth win 20 na makakatanggap daw po ng 50 load. Ayan. MB Makulit, agsisid after bunog kapsat from Pinas. Wow! Thank you so much. Ayan guys, bisitahin niyo po ang bahay ni Kapsat Juliet Navarro. Baka manalo kayo sa kanyang pa-raffle draw. Ayan, magdikit-dikit lang guys. Dikit-dikit. Idikit na ang pwedeng idikit. Yan. MB Makulit Tibag Sitsida Aktibunog Kapsat Prapilas. Wow! Sana all. $9 million in the house. Sana yung charger ko? Kung ano ba? Hi, Daddy Ross! Oy, Kapsat! O, dita ni BD New Zealand. Daddy Ross, dita ni BD New Zealand. O, diba? Tamsak, Matik, and Kalimbang. Ayan, may jacket ka na. Wow, sis, napasayaw mo ako sa mumulen mo. Hi, Chichans Kumarbag. Tamsak dan host, napadaan kagigising lang. Ayan, salamat sis, Chichen. Hello, mega love shoutout sa inyo guys. Ayan, share ko lang, sabi ni Nelson Kalimag. Salamat po. Ayan guys. Napamuwalan pa pala ako, no? Kabangbangon ko. Ne, agmulumog ka pa, baka di ka pa'y nakaimukat. Idol, may bago ako, hehehe, sabi ni Nelson Kalimag. Ano, may bago ka? May bagong upload?
Wow, ang haba ng video mo ha. Yung how to cook ginisang kalabasa at sitaw. 59 minutes. Nakaidapay ah. Hi sis Warbano family. Salamat. Magbaba ka lang ng bahay mo dyan sis Veronica. Ayan. Daddy Ross Kabsat from BD New Zealand. O diba nakita dagay taga New Zealand nga duwan. Dagay ni uncle ni Manong. Ayan ka, ay, po, gimukat ka ditan. Live na yan, idol. Ay, kaya pala matagal. Ano yung bago mo, idol? Idol? Nakiki-idol na. Ano yung bago mo, Kuya Nelson? Good evening, Manong BD from Daddy Ross. Ayan, nagbaba ng bahay si Sis Borbano Family Vlogs. Ayan, from Spain yan, guys. Puntahan nyo. Ayan, kaso na-edit ko na delete or sayang dami pa naman view. Hala? Bakit naman? Kalkalpas ko na nga makataki naman. Loklok ko naksa niya. Ginisang gulay yan. Oo nga, ginisang gulay. Nakakamiss. Ayan, si Dam Host. Di pala. Kala ko pwede i-mute. Hello sa lahat. Shout out. Pangit kasi sound lalo na sa umpisa. Pwede naman siyang i-mute, Nelson. Pwede siyang i-mute basta i-edit mo dun sa KineMaster na i-mute yung sound. Si Dam Host. Nagsida kami ti ginisa nga repolyo nga sinagpawak ti sardinas kabsat Juliet. Kaya ti sindami tatay. Repolyo na nasagpawan ti sardinas. Ayan, nandyan pa si BJ na ulit. CJ Flores. Parang mantik ko na naman nasabi yung Gomez CJ. Ayan, love-loves. Magdikitan, magmahalan. Magdikitan, magmahalan. Feel na feel ko yung mga emojis mo, sis. Hahaha. Di ba? Kahit ang pangit. Ano ba talaga, sis? Ano yun? Parang yung parang ano ba tawag doon na LSS ba yun? LSS ba yun? LLS or LSS? Desert Eagle 777. Hello, host. Ayan. Hi. Ayan. May jacket ka na po para hindi ka po ma-hide. Thumbs up dan. Yes, thank you for the thumbs up.
Ayan, you have jacket para hindi ka na ma-hide. Ha ha ha, sabi ni Juliet Navarro. Ayan. One, kas JT sidaon, ti marigrigat. Repolyo con sardinas. Ayan, LSS sa dalawang letra na lang name ko sis na bulol. Well, sis, pengen ang ulam mo, sabi ni CJ. Ay, ang sarap kaya. Di ba, matagal na kasi akong di nakain ng sardinas. Kasi kapag nagpapabili kami ng sardinas kay Brian, ayaw niya nang bumili. Pero nang nakakakita na kami ng sardinas, ay, bahala siya sa buhay niya. Ay, nagkuha na lang kami ng sardinas, pero iisa nga lang. Yung malaking sardinas lang. Yung sarap kaya pagkaluto. Di ba, ginisa ko din sa ginisa ko sa kamatis, tapos nilagyan ko ng sardines. Ginisa ko pa yung sardines bago nilagay ang repolyo. Tapos nilagyan ko ng konting chili flakes para may konting-konting anghang. Diba? Ayan. 10 million. Ay, andyan pa si Sis Smile. Nakarami ka na bang dikit si Sis Smile? Hindi ko alam kung may dumidikit sa inyo guys kung nilalapag ko yung mga bahay nyo. Ag-join na to no, adda karga toy SIM card ko. Sige po, Ate Joliet. Take your time. Lawrence Kitchen, done po sa'yo laro ng harang Kalembang All. Pasukli na lang po, sabi ni Desert Eagle 77. Wow, I love it, sabi ni CJ. Wait. Diba? May konting anghang-anghang. Natulog ako, host. Sige lang, smile. Magpahinga ka dyan. Wag lang puro ha. Naka-video lang ito kanina. Ay, pinaglalapag ako ng mga link nyo kanina. Hindi ko alam kung may mga nakapulot ng mga link nyo. Ayan, mega love shout out sa inyo. Kagigising ko lang sis, Lawrence Kitchen. Salamat, inakyat ko na rin bahay mo. Congrats, may harang na kayo. Oo, mention na yung bahay niya, si Sis Lawrence Kitchen. Kagigising ko lang sis. Ayan. Sige lang sis, smile. Natulog. Day off nyo, di ba? Holiday nyo pala dyan. Sinong gustong umakyat dyan para i-promote ang kanyang channel? Press 1 if you want to come upstairs. Kinalibang baharang na daytoy ante. Kinabilang baharang na daytoy ante. When? Daharang na ne. Kita? Daharang na ne. Holiday sis. Pahinga din pag may time sis, sis smile. Nadaharang na, kuyang. Daharang na, uncle. May harang yan, uncle. I-refresh mo lang, uncle. I am a flowers quickly fading. We got about tomorrow. Lead us to the ocean. Hi, Gamer Bench. Hello, hi, host Harang.
Bakit ka na naha-hide? Nasobrahan mo nasobrahan mo maglapag ng bahay. Namin taluak nagsublihan, pinahara. Grabe ka? Baka naka-premium ka, kabsat? Naka-premium ka, kuya? Thumbs up dan, host. Ayan. Alis na muna ako, host. Nag-umpisa na din kasi ako mag-LS. Salamat po, ma. Sige, sis. Boss, punta ako mamaya sa'yo. Salamat. Thank you so much. Visit ako mamaya. Salamat, Borge. Don't too much the time, Lord. Hello from Sis Maripol. Magbaba lang kay Maday. Kuna na. Madik mo baka di da kayat tiharang. Isungay, nga awan tiharang mo. Ayan, Lawrence Kitchen ito po from Dessert. Lawrence Kitchen, maraming salamat po, Turtle Neil, Birch Guitar. Yes, maraming salamat, Birch Guitar. Puntahan po kita mamaya after ng LS ko. Be right back. Wow, may English yun Unavailable yung video mo daw sa Eagle. Desert Eagle. Unavailable daw po yung bahay. Ayan, 7 million, still 7 million in the house. Salamat po, ma'am. Lakasan mo audio. Ayan, sis, time to sleep na. Bukas ulit. See you, sis. See you, CJ. Thank you for staying with me. Harang sis, wow, Crescencio Espanyol language maintindihan ko onte, sabi ni Smile. Wow. Naintindihan mo kaunti yung harang. Wow, Christian song. Wow, salamat naman sa harang kasi Christian song siya. Sis, time to sleep. Sige, CJ, good night. Have a good night to you. Sleep tight and sweet dreams. God bless. Mwah. Bye. Good night to you. Ayan, tamang baka sa dikit po, sabi ni J. Marbench. Hello. Ayan, bakit di na-akit si Sis Mar? Ay, malapit na rin ako magtapos, guys. 14 minutes na lang. Mag-end na po ako. Ayan, 6 million in the house. Mega love shout out. Guys, malapit na rin ako mag-end, guys. Host, I done to you po, Kalimbang all. Pasukli na lang po. Ayan. Sige, sir. Basta nag-iwan ka lang po ng, ng tamang bakas dun sa aking bahay, dito sa aking bahay. Makikita ko po dun sa aking whitelist studio. Ayan, guys. Mega love shoutout sa inyong lahat. Ayan, dahil wala nang bagong didikitan, guys. Baka pwede na tayong mag-end. Ayan, say hi, Kim. Come here. Come. Hi, everyone. I'm Trixie. Say hi, Lo. Why you're so girly?
Wait, where? Trixie. Yeah. J Marvens down from Laura. Ay! You're so bad. Why you're kissing me? Ayan, 9 million. Tut, tut, tut. Who am I that the Lord upon the earth you my name? Not because of what you are, because of what you are. Hi, cute doggy from Lawrence Kitchen. They say hi, I'm Trixie. I have my video there. Yung bagong upload ni Mami. May bago po kaming upload na kasama ko po si Trixie na nag-i-snore po siya nung National Pets Day po. May bagong video po si Trixie. Ayan, may bagong video po siya. At may mga video po siya, yung may bago po siyang damit. Baka pwede niyo pong panoorin. May playlist po siya. Di ba? 11 million. Thumbs up na dito, sis. Wow. Salamat, sis Smile. Thank you. Ayan, ano na lang. Tatlong thumbs up at 19 na. Hi, Sir DTV. Hello. Hello. Ayan, I will gonna give you jacket para hindi ka ma-hide. Ayan. Hello, Trixie daw. Hello, Trixie. How are you? I'm fine. I'm still snoring. I'm always snoring even I'm awake. Ito muna yung baby ko, guys, kasi wala pa kaming nabubuong baby. Kaya si Trixie muna daw ang aming baby. O, di ba? Ayan. 8 million in the house. Thank you, Kapsat Lawrence Kitchen, sa pagsama mo sa akin. Kanina ka pa dito. Thank you talaga. Kahit malaki na yung bahay mo, nagsusupport ka pa rin. Ayan, 8 million in the house. Malapit na po kami mag-end ni Trixie. Collab with Trixie ang aking LS. Pero nakikiss siya. Pararap. Si Trixie pangit. Trixie pangit. Trixie pangit. Pangit ka, Trixie? Trixie, you're pangit? You're pangit, Trixie. Trixie pangit. Thank you din po, host and Trixie from Sis Lawrence Kitchen. Ayan, balik po kayo bukas. Ayan, magpapaangat. Mag-try po ako magpaangat para mas makita kung may nagdadagdag sa inyong mga bahay. Mag-invite tayo ng ating mga kasama para bukas. 12 million in the house.
Ayan, J-Max, salamat kabsat, andyan ka pa. Salamat, mag-end na po tayo. Thank you po. Bye-bye. Say bye. Thank you so much, guys. God bless you all. See you again tomorrow. Ayan, nagyaman na pa nag-stay yo dito balay ko. Ano mo. Ayan. Agyam-yaman na nga kanayon. Kanyayo kakabsat. Then, mga ano natin. Dahil sa palagi niyong pag-support sa akin, guys. Thank you, guys. See you again tomorrow. Mag-end na po kami. Ayan, it's already 1:40 a.m. here. Bye, guys. Bye. See you bye. Bye, Trixie. Bye. Bye, everyone. Bye, everyone. Say Trixie. Bye-bye. Bye. Ayan. Ayan. Thank you, guys. Agyaman na unay-unay. God bless kada kayo amin. Kakabsat. Ayan. Ayan. Atoy ti hosyu. Atoy tinumo Ilocanat. Sa America Vlogs, ang inyong naging host for tonight. Bye sis. Bye sis Smile. Bye sis Lauren. Sis Marie Paul. Don Thomas, J. Mox, and everyone. Thank you so much. Wow, you're dancing? Dance, Claire. Dance. Dance. Woo, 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 woo. Bye. Ayan guys, kung gustong may mag-support guys, mag-drop lang ako ng link pala yung may LS. May LS po kasi yung pamangkin ko. Stay safe and stay healthy po. Thank you po. Ala, Trixie. Wait lang, I will going to drop the link off. Baka gusto niyong pumunta po dito, LS. Kahit a video lang po. Yung pamangkin ko kasi, nag-LS si Jezreel Albaran. Nag-LS po siya. Yan. Yan po yung kanyang link po. Thank you so much. Bye everyone. God bless. Mwah.